Nakarating lang from Lazada. Anti-slip knee pads. PVC material. Pero medyo manipis, pero tingin ko mas okay na to. Match yung kulay niya dito sa kulay ng fairy. So ilalagay siya dyan mamaya. Ganyan. Iwas gas-gas. Tsaka mas maganda yung grip sa tuhod. Ayan. Ayan siya mamaya. Okay. So, nakabit ko na yung one side. Almost perfect. Pero paano siya ginagawa? Para ma-adjust mo, hindi siya basta stick ng kamusta. Click. Ano ito? Yeah, the record. Yeah, okay. Focus mo lang dito, ha. Siyempre, dapat malinis yung surface. Okay. Dapat malinis yung surface. Right? Tapos, ang style is lagyan nyo ng konting ano, sabon or anything na mapadula siya. Alam mo eh, para may ha? Okay lang yan. Okay lang yan. Yan, nag-record. So, technique para ma-adjust mo pa siya, hindi ka mag-panic, baka dumikit sa lugar na ayaw mo. Ayan. Technique is put ano, soap, a little bit of soap. Ano, para pwede mo siyang kahit dito. Para later on, pwede mo siyang i-slide. Para sa slide mo yung adjustment mo. If you need to adjust it. Which most likely, kailangan mo naman i-adjust. And then, pag may konting soap na, saka mo siya i-plaster. Now, because may soap, see, kaya mo siyang iurong-urong. Ayan. Kaya mo siyang ayan. So, there. So, ma-adjust mo siya. See, nagsaslide lang siya, oh. Don't worry about the soap kasi pag natuyo yan, na pag naarawan na siya. Okay. See? Ayan. And then, para sigurado kang matuyo, tap mo lang yung edges. Sobrang tubig. Tap, tap, tap. Oh, there. So, perfect. So yun ang isang technique. Ang kailangan mo lang ano, liquid soap, para you will have the chance na iurong-urong siya na hindi masira yung sticker. Alright, that's it. So easy install. Easy install ng anti slip knee pads sa CB500. Yung isa, kanina, nagawa ko na. Yan. Yan ang mag-iitsura niya. So, later on, idadagdag ko na lang to para dito. Pero nag-decide pa ako kung ikakabit ko o hindi. Alright. So, ano siya? Finished product.
So, yung edges niya sharp. Sharp yung pagkakabit. Sakto lang. I-decide pa ako kung ilalagay ko yung tatlo rito. Can't decide yet.